Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon pong umaga nito ay magpunta tayo sa aking farm doon sa bandang ibaba. At ito yung service ko patungo doon. Wala nang gasolina pero pabahada. Pre-wheeling na lang tayo. Ito yung high-tech pala tong stand ko. Ito yung stand ko, sanga ng kape. So, tara, punta na tayo. Ito pala yung daan namin dito guys, patungo sa area ng Pupo guys, farm namin. Napaka tok-tok at napaka-batsi. Ito, para race track daan namin dito guys. Hindi pwede yung motor dito guys na hindi mataas. At saka hindi pwede rito yung driver na hindi marunong. Kailangan marunong kumain ng bato. Ayan yung view ng bukid namin guys. Pala ngayong araw guys, may cameraman ako guys. Ito yung si Ernestino. Pandar na tayo ng makina guys, kasi hindi na bada. Guys, ito na. Ito na guys, mga highway guys. Ito na yun guys. Order na kayo ng ganitong stand guys, high tech to guys. Diba yan guys. Welcome to Hacienda Zamora. Wala na. Sa tagal lang hindi ko nabisita ang aming farm. Wala na. Yung manok namin, kunti na lang. Ito lang pala yung pinapakain ko dito. Biniak na niyog. So, hintayin lang muna natin yung iba na makauwi. Ito yung mga kulungan nila ay yung ay nako. Ayan may piso namimiso na siya. Nagalit. Apang Ayan yung cameraman ko. Guwapo. Kaway. Next round, mga susunod na buwan, makakatay na tayo ng isa niyan. Isa sa mga yan, or yan. So, salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod ulit. Bye-bye.